8 halamang gamot sa ulcer. Ang mga sumusunod ay ang mga halamang gamot para sa ulcer. Una, Nipa. Pinaniniwalaang makatutulong sa kondisyon ng ulcer sa sikmura ang pag-inom sa pinaglagaan ng dahon. 2. Repolyo. Ang ulcer sa sikmura ay maaari namang magamot sa tulong ng pag-inom sa katas ng repolyo. 3. Makabuhay. Ang pagsusugat naman ng mga gilid ng sikmura ay maaaring maibsan sa pamamagitan ng pag-inom sa tubig na pinagbabaran ng dinikdik na mga sanga ng Makabuhay. 4. Duhat. Makatutulong ang pag-inom sa pinaglagaan ng balat ng kahoy ng duhat sa mas mabilis na paggaling ng ulcer sa sikmura. Comment po sa baba kung may katanungan ka tungkol sa mga halamang gamot. 5. Dahon ng bayabas. Ang pagkakaroon ng ulcer sa sikmura ay matutulungang mapagaling ng mas mabilis sa tulong ng pag-inom ng pinaglagaan ng dahon ng bayabas. 6. Dahon ng alugbati. Ang pagkakaroon ng ulcer sa sikmura ay maaaring mabilis na mapagaling ng pag-inom ng pinaglagaan ng dahon ng alugbati. 7. Dahon ng ampalaya. Nakatutulong din sa mas mabilis na pagpapagaling ng ulcer sa sikmura ang pag-inom ng katas ng dahon ng ampalaya. 8. Dahon ng avocado. Pinapababa ng pag-inom ng katas ng dahon ng avocado ang produksyon ng mga asido at likido sa sikmura upang mas mapabilis ang paghilom ng ulcer. Please subscribe, like and share. Let's spread health to everyone.